Okay, ayan na, live na tayo. At maghintay lang tayo ng mga viewers natin, yung mga follower natin. Okay. Where are you guys, mga ka-trigger? Okay, bago ang lahat, ako ay bumabati sa inyo ng isang magandang araw at magandang buhay. Magandang gabi, kung gabi sa inyo. Ito ang inyong pinag-transmit dito sa Kuwait. Ngayon ay napakaganda ng ating magandang ating topic ngayon. Sapagkat ito ay isa sa aking mga top secret. Na ito dito tayo magtuturno. Sapagkat marami ang mga hindi makakabili ng torno, ay mga simpleng bagay, pwede naman nating tornohin. Before I continue, I would like to say hi, shout out to Miss Jennifer Williams. She's a USA second lieutenant, Jennifer Williams, from US Army. Hi, hello. Okay? At ganyan din, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga followers ko. Ngayon ay tayo ay nasa 11,250 na, kung hindi ako nagkakamali, at patuloy na dumarami. Please share ninyo para lalong dumami ang ating mga messenger. At yung sinasabi ko nga na pag kayo ay manonood, huwag ninyong skip yung mga ads sapagkat magkakapira tayo dyan. Yan ang gagamitin natin sa ating mobile school. So, pag-uwi ko ng Pilipinas at sana magkatotoo, kinakailangan natin ng medyo malaki-laking budget. Kaya share ninyo sa ating mga kababayan. Ako'y nagpapasalamat sa mga iba nating kababayan sa Amerika na sumusubaybay sa atin at sa iba't ibang panig ng mundo. Also to those who are not Filipino can understand that our language Tagalog, and they are requesting me to speak English. So I will make it mixed. So you can understand what I'm saying. But by the way, you watch my video, is you can understand it by only watching it. But some techniques, of course. So I want to thanks. Papasalamat ako kay RG21 kay Mon sa kanyang mga pagpapaliwanag na ginagawa. Pinakita niya yung video na kung paano anong nangyari pag nag-squib tapos ay pinutok pa ninyo. Ayun, nandun sa post ng group chat. Kaya't yung mga hindi nakakasali sa group chat ay hindi ninyo makikita yung mga pagtuturo ni Mon at saka yung kanyang mga papaliwanag dun. Marami rin siyang pinapaliwanag. So, salamat tayo sa kanya. Minsan tayo hindi nakakasali sa mga talakayan sapagkat tayo ay napaka-busy. So, si Mon ay nasa Amerika. Isang magaling din na gunsmith. Ganyan din si Black Dragon. Si RG, si Calibre 45. So, marami pa. Mamaya ako sa shoutout yung iba. At ako nagpapasalamat sa mga gunsmith na sumusuporta sa atin. Yung mga magagaling na gunsmith. So, may mga nagre-request sa akin na kung maaari ay mag-ano tayo nitong pagtuturo. So, alam naman ninyo na ang YouTube ay hindi pinapayagan ang pagtuturo ng paggawa ng pyesa, ng parts, especially. Nambal, kaya nga, yung aking paggawa ng spring, hindi ko muna itinuloy. Dahilan yung ating pagpapalit lang ng nung nagpalit tayo ng hammer, at saka nagpalit tayo ng trigger ng M4,
ay dinilit nila, hindi nila pinayagan. So kinakailangan tayo ang tayo ay sumunod sa patakaran sa community guidelines ng YouTube. So kaya ang ituturo ko sa inyo ay how to operate. Bahala na kayong gumawa. Pag kayo ay marunong mag-operate, alam ninyo ang basic, makakagawa na kayo. Hindi yung ituturo ko pa sa inyo paano paggawa ng firing pin, paano paggawa ng trigger, paano paggawa ng hammer, paano paggawa ng pisa. Hindi yun, aabutin tayo ng siyam-siyam. Kinakailangan kamuha nito. Itinuro ko sa inyo yung paggamit ng endmill. Ay kayo na ang mag-practice. Practicein na ninyo sa sarili ninyo. Hindi yan nakukuha sa isang panuuran lang. Kinakailangan practicein ninyo. Kung pinanood lang ninyo, sabihin ninyo, marunong na ako. Hindi po. Kahit ako sa sarili ko, nagpa-practice pa rin. Kamukha nitong, bakit ko ituturo itong bins drill? Na para kayo makapag-turno sa bins drill. Eh, hindi naman lahat ay makakapag, hindi naman lahat ay makakabili ng turno. Napakamahal ng lathe machine. So, kinakailangan natin na maging creative tayo. O, kamukha nung tinuro ko sa inyo na natutuwa yung mga iba natin na tinuro ko sa inyo yung pag-clip na yung pagpipiting ng slide. So, kinakailangan maging creative tayo. So, itong technique na ito, ay pinakinabangan ko ito nung ako 18 years old pa lang. Na ako ay nag-apply ng trabaho. Makita ko lang ha. Nag-apply ako ng trabaho. Inireject ako. At niloko pa ako nung foreman. Nag-apply ako tornero. 18 years old. Tapatin. Sabi niya, what are you applying for? Doon sila bumilib. At alam mo ang ginawa nila. Tinawag niya lahat yung mga pinahinto niya yung mga trabador. Oh, panoorin niyo itong bata na to, magtuturno daw sa bench drill machine. Ay, sabi ko, sige, sasampul ako. Nagsampul ako. So, ganito yun. Kaya bigla nila ako tinanggap. Umalis din agad ako dun. Medyo naingit sa akin yung mga matatandang tornero dun. Kabata-bata ko, ako pang pinapagawa ng mga mahirap. Hindi naman sa pag-iabang tayo. Lumaki ako sa masisya. Nakikita ko yung mga trabador namin dun. Kikita ko yung trabaho ng tatay ko. So, maraming technique akong natutunan. Kamukha nito. So, ang kailangan natin dito, siyempre, italim ng turno. Hindi tayo makakapag-turno nang wala ito. Dalawang klase ang talim ng turno. Ito yung pang matigas, yung tinatawag natin na carbide. Carbide tip ang tawag dito sa nasa dulo na ito. Carbide tip. Ito yung kumakain ng bakal. Ito yung nag-tracer ng bakal. Ito naman, sa katagalan, napupunpo dito sa kahasa o si ang ito ang tinatawag na sharp bitred na hasa. May papaliwanag ko sa inyo yan later, mayroong left hand, may right hand cutting tool, may ito ang sharp bitred pangkaraniwang ginagamit. So ito na para hindi na tayo magtagal. At mamaya marami pa akong mabasahin sa inyo. Ayan, ito ang ating bench drill. Hindi naman siya kalakihan kung titingnan ninyo, maliit nga lang yan . Nakapatong lang yan sa table . Yan . Ganyan lang siya . Parang mahigit lang natupit ang taas niyan . Okay? So, ganito yan. Ayan na, ang ating pupokus ko na kasi sabi nila hindi daw maganda akong kumuha ng angle . Ayan. So, ano ang tuturnuhin natin? Pero ito, pinapaalala ko sa inyo . Hindi lahat hindi lahat ay kaya ang gawin dito. So, kung ang gagawin ninyo ay mga pins, firing pin, o simpleng mga bagay, of course, pambutas ito. Gagamitin natin sa pagturno. Pinakita ko na sa inyo. Pinakita ko sa inyo ang paggamit ng endmill. Yung endmill, nakikita ninyo yung mga ng slide, yung mga serration doon, yung mga butas-butas doon. Yun ang paggagawa, papakita ko rin sa inyo later yun. So, ito ang tuturnuhin natin. Parang, yan. Ipit natin siya dyan. Inulit ko, ito ay kung gagawa kayo ng mga pins, may mga paliliitin kayong bakal at gusto ninyo yung mga perfect circle.
gagawa kayo ng mga, marami kayong magagawa. Bahala na kayo kung anong gusto ninyong gawin. Pero kinakailangan ng practice. So, wag ninyong kalilimutan na gumamit ng safety goggles. Para alam niyo, basta't kayo ay nag-operate ng anumang machine, kinakailangan ito. At ito ay protocol ito sa mga shop. So, ako naman ay may suot na reading glasses na matibay, hindi ko na ito gagamitin dahil magsisikip lang sa aking mata. Lalang di ako makita. So, nakikita ninyo itong ating gagawin. So, ang gamitin lang natin ay yung ordinary na tool bit. Tawag dito, tool bit. Made in England dito. Magandang klase pala ito. So, ang gagawin natin dito ay iipitin natin siya. Yan. So, yun ngayon. Nakakamiro na kayo ng idea. Alam ninyo ba nung ito ay ginawa ko? Nagtaka sila. Nagtaka yung mga matatandang tornero eh. Okay, yan yung tool bit. Lalagyan natin sa maganda angle, ha? Ayan. So, kinakailangan itong tool bit na to, itatapat natin dito sa itatapat natin dito ito sa bakal, sa gitna ng bakal. Sa gitna ng diameter ng bakal natin itatapat. Okay? Tatapat natin sa gitna ng diameter ng bakal. So, yan. Nagkakamero na kayo ng idea, ha? At siguraduhin ninyo na mahigpit ang pagkakatornilyo nitong cross vise. Napaka-useful lang yung cross vise na ito. So, at sisiguraduhin din ninyo na yung lock dito, okay, nakikita ninyo ng malinaw. Ngayon, magpipid tayo. Pagpid natin, iabanti natin itong magpapatalad tayo. Okay, ayan. May pagkakamali tayo, baligtad yung lagay natin ng talim. Baligtad yung lagay natin ng talim. So, ang ikot ay paganon, baligtad yung talim. Yan. Hindi yan tatalab. Baligtad yung talim eh. Ayun. Okay. Itapat natin. At itapat natin yung tip ng talim. Natin yung tip ng talim at parang mahina ang pagkatornilyo ng ating base. Parang mahina lang. So, ito ay demonstration lang. Ano? Ayan. Switch natin. At tayo ay magpipid. Ang tawag dito, magpipid tayo. Okay, wala sa sentro. Kinakailangan sentro-sentro siya. So, magpipid tayo. Lagi lang, konti-konti. At manual ang pagpapatakbo nito. Kita ninyo, oh. Ayan. Tumatakbo siya. Tapos, ibababa natin ito ng dandahan. Kinakailangan, huwag tayong mainip. Ang pagpapakain ay dahan-dahan lang. Huwag, alam niyo, pag tayo ay nagmamadali, lalo tayong mapapahamak.
Okay. Ito ay ito ang kung tawagin ito sa pagtuturno ay ito ang tinatawag na turning. Okay? Ayan o. So, nakakapagturno tayo ng bakal ano? Kung pwede tayong mag-feed ng ibabalik, itataas. Mataas naman ito. Itataas naman natin. Ayan. Lapit natin ang konti para mas lalong clear. Makikita natin na hindi bilog yung ano, hindi bilog yung bakal. Pero ano, darating din tayo sa pagtuturo ng turno. Dahil limited lang ang magagawa nito dito. Okay? Mapapansinin niyo na itong bakal kasi na ito ay ano to, ordinary na bakal ito. Hindi to bilog. So binibilog lang natin. Ano, makikita niyo siya, oh, hindi siya bilog, oh. Kaya meron siyang tinatalaban, meron hindi. So titingnan natin kung paano siya mabibilog at kung paano kaganda yung kanyang ano. Ito ra pag nabilog na. So, ang sinasabi ko nga, ito ay isang technique, isang demonstration para makapagturno kayo. Kinakailangan dito ay practice. Hindi ito basta-basta ginagawa. At ito ay napaka-importante sapagkat bibihira lamang ang nakakaalam ng ganitong technique. Bibihira lang. Okay. At yan ay itinuro ko na sa inyo ang itinuro ko na sa inyo, pwede ninyong ibalik yan para mas lalo siyang pumantay. Pakita natin anong nangyari na sa bakal. Ayan ang bakal. Ang bakal ay naging perfect circle na. So, hindi ako magtuturo sa inyo ng paggawa ng pyesa, pero magkakamayroon kayo ng idea kung ano ang gusto ninyong gawin. Okay? So,
hindi ganong makinis. Gamitan natin ang kikil. Yan. Para mas lalong kuminis. At halimbawa, eh, medyo may diferensya ang diameter nito dito. Medyo halimbawa, malaki ito, malit ito. Kung malit lang na diferensya, eh, yan. At naturo ko na rin sa inyo ang paggamit ng ano, pag-measure, pag-sukat ng diameter. Yan. So, subukan nating tilusan yung dulo. Okay? Titilusan natin yung dulo para siguraduhin na natin nasa gitna yung ano, kalim. Okay, pwede tayong mag-umpisa dito. Tapos, habang itinataas natin, at ito ha, tinataas natin, inaabante naman natin yung talim. Parang gumagawa tayo ng patilos. Ayan. Okay. Mas maganda mag-umpisa lagi tayo sa taas, atras. Tapos papatalab tayo. Habang tinataas natin, inaabante natin yung talim. Okay. Yan, habang tinataas natin, ang kagandahan nito, perfect ang pagkanyang pagkakatilos niyan. Okay. So, kung mapapansin ninyo, medyo tulis na siya, mapapatilos pa ninyo ng, magiging sharp pa yan kung hanggang gugusto ninyo. Tapos, ipipinis ninyo siya ng kikil para pumantay. Okay. So, yun ang isa pa nating pwedeng gawin. Ano pa ang pwede nating gawin dyan? Pwede nating gumawa tayo dito ng kanal. Halimbawa, gagawa kayo ng mga barbula dyan. Kakanalan natin yan dyan. Okay? So, depende na rin sa tabas. Siyempre, depende na rin sa tabas ng talim. Okay, gagawa tayo dyan ng kanal. Thank you.
pwede rin natin putulin yan dyan. Ayan o. Nakamiron siya ng gumawa tayo nun. So, yan ang mga po pwede natin gawin. Pwede tayo magtilos, pwede tayo magawa ng kanal. Po pwede natin gawing kumpormi sa hasa ng talim. Po pwede natin, halimbawa, maglalagay kayo ng uring dun. Maglalagay kayo ng uring dun. Yan. Po pwede kayo maglagay ng uring dyan. Di bala na kayo magsukat. Okay? Ano pa ang pwede natin gawin dyan? Dito sa bandang puno naman tayo gumawa. Tingnan natin ang mga... So yung mga ano, mga gustong mag-aral ng pagturno, dito muna kayo mag-practice. Dito muna kayo mag-practice. Pag kayo nasanay dito, medyo may nang ating magsalita. Ayan o, nakapagpakain tayo ng malaki o. Malaki ang pagkain na yan. Pero pagka malaki ang pagkain natin, kinakailangan ng daan. Okay. Okay, palagay ko naman yung ating demonstration ay enough na para masundan ninyo. So ganito yan ha. Ganito yan na mga ka-trigger. Yung isang kamay ninyo, dito nagko-control. Ito ang nagko-control ng length. At yung isang kamay naman ninyo, pakita ko sa inyo dito sa kabila. Ito ang nagko-control ng feeding. Okay? Ito ang nagko-control ng feeding. Kasi nandoon nga yung ating talim. Ito ang magko-control ng feeding. So, kung titingnan ninyo, para kayong may maliit na turnor na rin yan. Okay, oh. Yan. At advice ko, huwag yung masyadong mahaba. Kasi pag masyadong mahaba, machatter na at mapalag. Yung mga ganyan-ganyan lang ang anuhin ninyo. Ang kaya. Sinasabi ko nga, hindi naman lahat ng magagawa ng lift machine ay magagawa ng drill press. Bench drill. Press machine. So, ito ang ating pinigasmit. Sana may natutunan kayo. At ito pagkikikila. Mag-practice kayo ng gumawa kayo ng mga pun. Alam niyo yung pun? Yung sa chest. Maganda pag-practicean yan. So ito. Ito yung ginawa natin. Wala naman tayong talagang ginawa, kundi tayo lang ay
tayo lang ay nag-demonstrate. Tayo lang ay nag-demonstrate kung paano ang kung paano magagamit ito sa pagtuturno. So 30 minutes lang yung ating demonstration. So napatunayan ko sa inyo na pwedeng magturno tayo dyan. At bahala na kayo kung anong gusto ninyong gawin. Mag-create kayo. Kung anong, hindi ko na kayo tuturuan, no? Pwede kayong maglagay ng o-ring. Okay? Pwede kayong magpatilos. Pwede kayong magpantay ng bakal. Okay? Pwede kayong gumawa ng pin. Pin. Kung bahala na kayo kung ano. Hindi kayo, kung anong gagawin ninyo. Basta yan ang operation. Yan ang basic operation ng drill. Kaya, kasi may nagsadya sa akin, magturo daw ako ng mga ganyan-ganyan. Naalala ko yung biglang. Basta ko, ito ay yung mga gunsmithing lesson natin. So, sana may natutunan kayo sa akin ngayon. At please, yung mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe niyo para mapanood niyo lahat yung aking mga video. At yung mga gusto sumali sa group chat. Hindi ko talaga kayo i-add kung wala kayong ipapakita sa akin na valid ID, sapagkat hindi nga ako tatanggap ng underage, below 18 years old. Hindi po ako tatanggap, sorry po. At saka ayaw ko rin naman na nagsisiguro doon lang ako na baka tayo ay madali na nga. Oh, si Lorna Billete. Abo, si Padangat, nandiyan na. Okay, mamaya, Padangat. So, ayaw ko din naman na add ng mga kalaban ng gobyerno natin. Alam na ninyo kung mga sino yan. Ayaw ko yung mag-asali ng ganyan. So tayo ay tatayo sa legal at tayo magtatayo ng mobile school pagdating natin sa Pilipinas. So sana suportahan ninyo aking YouTube channel. Marami pa kayong matututunan. Tingnan natin yung ating mga super chat. Meron na tayong super chat dyan kung makikita ninyo. Tingnan natin yung mga message natin. Ito na, marami na pala. Ang dami, hindi na natin makuha. Ito si Org Simon, ORG20, RG21. Ito si Albert Mayuga, good afternoon. Andito si Robert Sipi, yung aking kamag-anak na magaling na tornero yan. Tinuruan ko yan, ay kung laging nakasubaybay sa atin yan. So, gusto pa yata maging gunsmith. Mayaman na yan. Okay. Albert may idol ng message ko ako sa messenger nyo. Bakit di po ako nabasa? Gusto ko po mag-join sa group chat. Hindi ko pa po nakikita yung inyong ID picture. Dapat po ay doon kayo mag-send sa aking messenger na Elmer Pilorin, na yung profile pic ay may M4 na naka-aim. So, nawawala daw yung audio natin. So, kung mahina ang ating internet, kaya nag-on off tayo. Pasensya na kayo. Sunod, dadaling ko na yung aking router. Kaya hindi kayo... Okay, magandang hapon daw, sabi ni Mon. Paki-subscribe na ninyo yung kanyang YouTube channel, RG20, RG21, Mon. Kay Mon Fernandez yan. Gutierrez. At hindi ko talaga, pag hindi ko nakikita yung inyong ano, baka mali yung pinagpadala ninyo ng inyong ID, hindi ko kayo makasali sa group chat. Sabagat marami doon. Nagtuturo din doon si Mon, nagbibigay din ng mga paliwanag. So maganda ron. Kasi doon, hindi ko na-entertainin yung mga tanong ninyo sa ibang ano ha, tungkol sa baril, kung magtatanong kayo, hindi ko na-entertainin yung mga ibang tanong ninyo.
Misa, may group chat na ka tayo, magtatanong pa kayo sa messenger ko. Eh di lahat na lang sasagutin ko kayo, eh pare-pareho naman ang tanong ninyo. At kaya yung maganda nga, pag nagtanong kayo doon, nasasagot na nung, pag hindi ko na sinagot, nasagot na nung kasama ninyo. Dahil hindi naman pare-pareho, may mga marurunong na talaga dyan sa ating mga ka-group. Kamukha ni Caliber 45, Batikang Gunsmith yan. O nakakasagot siya, bakit ko pa sasagutin? Simon, nakakasagot yan, bakit ko pa sasagutin? Magaganda na yung paliwanag nila. Oh, okay. So, ganun ang ating ano. Oh, may super chat yan. Super chat, hindi ko pa alam gamitin yung super chat na yan. Okay, ano pa yung ano? Mark Quesora. Good evening, coach. Pa-shout out naman. Mark Quesora, shout out sa'yo. Ito si Alex Stanley Hammerol. Hindi ko talaga kinakailangan. Pag i-clinic ko yung inyong ano, lalabas din yung inyong profile pic. Pag walang profile pic po, ay hindi ko mai-join. Kasi minsan, tatlo ang lalabas, mga walang profile pic. Hindi ko alam kung sino kayo dun. So baka magkamali ako ng pag-join, baka hindi ko ma-join nyo. Kinakailangan yung profile pic ninyo ay lumabas doon sa messenger. Para makasigurado ako na yung i-join ko ay kayo yun. Okay? Yun po yun. Aba, nandito ang taga-katay ng manok ng Pinamalayan, si Pong Pabilya. Pong, ingat ka dyan ha. Magbait ka na. Iwasan ang painom-inom mo dyan. Huwag kang pakabit-kabit kung mga kung kani-kanino dyan. Mag-asawa ka na at nantumino ka. Okay. Yan si Pong ngayon eh. Mabait na bata yan. Nakatira sa amin yan eh. Sino pa ang mga nandyan? Ingat ka rin yan, Pong. Si Ramel Gonzales. Sir, tanong ko lang ulit, bakit pumapalo yung hammer ng Colt Caliber 45 ko kahit naka-safety? Papaliwanag ko yan. Baka makalimutan ko. Si Gonzales. Kasi nag-promise ako sa kanya na ano eh. Kahit tanong eh. Okay. Hanap tayo ng safety ng ano. Hanap tayo ng safety. Papaliwanag ko lang yung tanong ni Gonzales. Ni Mr. Gonzales. And then, so, ito yung safe mo. Anong tanong mo? Ito yung safe na... Ito ha, papakita ko lang sa inyo. Anong tanong niya? Sir, tanong ko lang ulit, bakit pumapalo yung hammer ng Colt Caliber Protect kahit naka-safety? Ay, ibig sabihin, hindi gumagana yung safety mo, ha? Bakit hindi gumagana? Kita mo to? Ito. Makita ko lang, sir. Itong parte na ito, itong tinuturo ng ano, ito ay gastado na. Kinakailangan paabunuhan mo, iparebuild mo. O di kaya magpalit ka. Ito, may kanto yan. Ayan, o, bas malinaw. Ito ay, tingnan mo ito ay baka na may kumikil nito. Baka matigas isip. Binawasan ito o di kaya nagasgas na talaga. Itong parte na to ha, ito, yan o. Kita may parting makintab. Yan yung nagko-control ng safety. Okay, Mr. Gonzales, sana nasagot kita. Kumuha ka ng magaling na welder, paiputan mo yan. Yung pa-ispatan mo ng konti-konti lang,
tapos ay kikilin mo. At sukat na sukat. Huwag yung kunin mo sa isang ano lang, trial and error. Yan o, itong parte na to. Ito. Pero kung may gunsmith ka naman dyan, na mura-mura sumingil, mura lang yan. Pero may mga gunsmith talaga, malakas tumagay, parang ako. Okay, yun lang. O di kaya, tinan mo rin ha, pwedeng yung kamay mo ay nandito sa ibabaw, ha? Pagkalabit mo ay napipress mo ito pababa, nag-unsafe, tinan mo rin ha, baka po pwede isa rin, ano yun. So yun lang. Mayigit na itanong mo, nakalimutan ko na nga eh. So yung mga nagtatanong sa akin, sabi ko, pag ako'y nag-live, saka kayo mag-itanong ninyo sapagkat mahirap sagutin niya. Kung itatype-type ko lang, mas maganda madidimo ko sa inyo. So, tinan ko lang muli ah. Okay, nandito si Padangat. O, taga Cyprus, ito yung babae na mapakabait. Ingat ka dyan, Padangat. Lorna Billete. Okay, aba, may YouTube channel ka na? Okay. Okay, subscribe ninyo yung YouTube channel ni Lorna Billete. Yung pati ni ni ORG20, RG21, kay Mon. Marami kayo matutunan sa YouTube channel niyan. Si John Sahibert, marami kayo matututunan dyan sa kanilang mga YouTube channel. Please, si John Bert ang nag-ano sa akin. Ang gumagawa ng mga problema ko, ang nagsusulve ng mga problema ko sa YouTube. Kaya, please subscribe. John Sahibert, mga follower ko, pag hindi kayo nagsubscribe, hindi kayo bibigyan ng regalo pag-uwi ko. Tingnan nyo. May regalo ako sa inyo. Ang dami kong yung mga super blue. Paparapol ako niyan pag-uwi ko. Ang dami ko niyan. Box. Okay, tsaka yung mga pampapaga. Ay, marami. Basta marami ba kayo. Paparapol ako niyan sa mga follower ko. Okay? Kaya, please subscribe ninyo. Yung kanyang YouTube channel. ORG20, RG21, Simon. Si Lorenzo Lindres. Di kita makita sa YouTube. Ito biko. Okay, yan. Di kayo magkaintindihan. Mon at saka si Lorenzo Lindres. Jun Mangubat. Good evening, coach. Ito si Jun Mangubat. Marami na ito natutunan sa akin eh. Kailangan ako pabarikin mo pag uwi ko ha. Joke. Pabarikin mo ako. Dabi mo na natutunan sa akin. Ang ganda nung ginawa niya. Slide. Pinintahan niya. Natutuwa naman ako. Sabi ni Jun mga, okay, si, yes sir, Lorenzo, yan na nga. Nakintindihan din kayo ni Lorenzo, si Jun, si Simon, sa si Lorenzo. Tignan natin yung mga yan, magandang hapon, ang sabi ni Lorna Billete, ang aking padanga. Ingat ka sa Cyprus. Cyprus ka pa ba? Miss Billete ng buhay ko. Okay. Si Bers, si Lumupog. Nawawala yung ating live chat. Si Bersi Lumupog. Tama yan, Sir Elmer. Sharing of ideas kapag may nagtatanong. Okay, hindi naman tayo madamot. Talagang yan ang ating sa buhay. Magturo. Hindi ko naman nakakayaman yan kung hindi ako magtuturo eh. Mantakin mo, marami ako naturuan. Maraming natuto sa akin. Di. Bahala na si Lord. natin yan. At pag ako'y nakita ninyo, pabarikin ninyo ako. Joke lang. Okay. Atindas lang. Bersi Lumupog. Bers o Bersi Lumupog. Okay. Mayroon itong live chat tayo.
Tama yan, okay. Halo 24, shout out boss. O si Halo 24, may ano yan, may YouTube channel yan. Yan ano ninyo. I-subscribe ninyo. I-subscribe din niyo yung YouTube channel ng aking pinsan, si Yusuf. At saka yung aking kaibigan na nandito, yung partner ko sa pag-fishing, Fish on TV. Yan, malalaki na uhuli nandito sa Kuwait, hindi na ako nakapag-fishing eh. So, sana itong ating chat na to, itong ating live ay maraming matutuwa dito sigurado. Marami na to. O, yung mga nahuli dyan, ito ang ginawa natin ha. Oh, wala akong intensyon na gumawa. Pinakita ko lang ang operation. Kung anong gusto man ninyong gawin, gumawa man kayo ng anong gusto ninyo, ingat lang kayo. Next, tuturo ko sa inyo pag siguro pag-rimmer, paggamit ng rimmer, importante din yun. So, oy, dumating si ano, halot si Rualdo Ponce, coach, yung posisyon ng talim. Okay, yung posisyon ng talim ito, focus natin yung posisyon ng talim, ha? Papakita ko na. Ang ikot, pakinito, ha? Para ano, to. Ang ikot nito, okay, sana ba yun? Ang ikot nito ay papunta sa kaliwa. Pag ganito ang posisyon ng talim, ha? Come on. Ito ang talim. Nakaganya. Ang posisyon ng talim ay nakaganyan. Kung ang ikot nito ay ito dapat ang ano, dito nang gagaling ang ikot, dito nang ito yung matalas, ito yung matalas. Kinakailangan ang ikot, ang rotation pag ganun. So, ang position yan, pakita ko sa inyo yung position, ha. Ang position ng talim, nakaganyan. Nakaganyan, oh. Nakaganyan ang position ng talim, ha. I-set up ninyo ng nakaganyan. Tama, magabuti. Tinanong ni Ponce, Rualdo. Nakaganyan. At ang ikot nito, ay paganon. Ha? Dahil itong matalas, itong tumatalab, ito. Itong nguso ng barko na to. Yan o, paganyan. Kumbaga, paganyan ang ikot nito, yan, paganyan ay nakatalikod. Nakita ko sa inyo. Okay, paganyan. Oh, kinakailangan nasa gitna. At ang ikot nito ay paganon. Paganon ang ikot. Okay, subukan natin ilagay, ha? Set up ko ng panibago. Maganda yung maliwanag. Okay, ilalagay muna natin to dito, ano? Para sa mga nahuli pati. Dali. Lagay natin yan dyan. Siyempre, saan yung panghimpit natin? Okay, kunyari, nahimpitan na natin. Ito, panghimpit. Ipita natin. Ang ikot, tingnan natin ang ikot niya na. Ang ikot ay paganyan. Ate ka na. Okay. Reverse ang kasi ang ikot sa camera eh. Kaya mahirap eh. Dapat nakaganyan oh. Dito natin ipitin ang talim. Kuklose up ko sa inyo ha. Yan, paganyan. Pakita ko sa inyo. Yan. Okay, kunin ko yung camera ha. Huwag kong makikita ninyo ng malapitan. Dito mas maliwanag dito. Ayan ang posisyon ng talim, nakatutok na ganyan. Ayan oh. So mayroon, wala tayong taga-video. Pag yan ay inano ninyo, ayan o. This nito ha. Ngayon, pag kayo nag-feed, ilalapit natin yung talim. Hindi ko makita eh.
lalapit natin yung talim. Ayun, tumalab siya. Tapos, tataas natin. Sana malinaw ha. Ayan o. Kung totoo siya, nandito ang harap nito eh. Ayan o. Yan. Pinakita ko lang posisyon ng talim ha. Kasi walang tagahawak ng video eh. Ayan o. O yan, tumatalab na. Tumataas mo ba itong ano. Okay, Rualdo. Nakuha mo. Ayan o. Kuha mo ang posisyon. Nakaipit dito sa vise yung talima. Nakaipit yung ano. Kinakailangan nasa gitna. Nasa gitna nung yung pointed. Nasa gitna nung inyong materialis na tinuturno. Okay? So, sana malinaw. Kahit malabo. Okay, ganun lang. Oh, sorry. Okay. So, kung hindi ninyo naintindihan, ulitin natin. Oh, magtanong na kayo, tayo malapit na matapos. Mag-isang oras na tayo eh. Okay, Rualdo. Masagot ko ba yung tanong mo? So, makwento ko lang sa inyo. Yung ako'y bata pa, nag-apply ako sa Caloocan pa yun ha. Hindi ko babanggitin yung masinsyap. Baka ma-cyber libel tayo. Hindi ako tanggapin kasi bata pa ako. Yung nakwento ko kanina. Ayaw ko tanggapin, sabi bata ka pa. Hindi ka pa, 18 years old pa yata, first year college. Hindi ka pa pwedeng magtrabaho dito. May alam ka ba? Sabi ko, ano ako? Late machine operator. I am late machine operator. So sabi niya, oh, marunong ka magturno. Sige. Ang ibinigay sa akin yan, yung ano na yan, malaki naman na drill press machine. Sabi ko, parang sabi ko ininsulto ako nito. Parang ginagawa nga niya akong tanga mantaka yung pagtuturnuhin ako dyan. Ay di sabi ko, sige po, kaya ko po magturno dyan. Sige nga, magturno ka. Ay di, kumuha nga ako ng bakal na ganyan. Basta magtuturno lang ako. Sige, magturno ka. Eh, pinahinto niya lahat yung trabador. Sabi, patak dito, may bata na magaling magturno daw. Nagturno ako, nagganyan ako, nagulat sila. Hindi pala nila alam. Eh, nakita ko sa tatay ko yan. Bata pa ako, nakita ko, wala pa kaming turnohan nun. Diyan nagtuturno yung tatay ko. Magaling yun eh. Yung nawala kong tatay. Eh, shout out sa aming junior. Richard Pilorin. Kaitano Pilorin Jr. Richard. Nasa Las Vegas. Bro, hindi kita nakalimutan. Sana makapasyal ako sa iyo. Alam kong gusto mo akong papasyalin dyan. Ayan. Ano siya? Pinagmamalaki ko ang aming bunsong kapatid na si Richard Pilorin. Isang lisensyadong mekaniko sa Amerika. Okay. Kami mga doktor kami. Yung kapatid ko, doktor talaga. Yung panganay ko, si Doktora Marilyn Pilorin de Leon, nasa Bustos, Bulacan. Anesthesiologist. Talagang doktor yun. Shout out na rin sa kanyang gwapong asawa, si Attorney Placido de Leon, ng Bustos, Bulacan. Okay. So, yun ang nangyari sa akin. Taka, meron ako ng ano. Ayun, kapatid ko naman, tumubunso. Sa Amerika nag-aaral. Eh, doon, nag-asawa siya na doon. Doon na siya nanirahan. Kaya matagal na ako na rin hindi nakikita yung kapatid ko. Ano siya, nasa Las Vegas na siya ngayon. Siguro yung mga kaibigan niya siguro nanonood sa akin. Oh, mga doktor kami. Doktor ng sasakyan yun. Ako, doktor ng baril. May doktor ng tao talaga sa amin. Oh. Eh, muntik na ako maging conductor eh. So, joke. So, yan yung mga experience ko nung bata pa. Eh, pinagano din ako. Pinag-trade rin nila ako sa shaper machine. Nag-trade rin ako. Nung bandang huli. Hoy, salamat kay Jun Sahibert. Si Jun Sahibert po ay nagpalipad ng $2 sa atin. Mm-hmm. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Yung super chat na yan. Kung nakikita ninyo yung super chat na yan, pwede kayong mag-donate dyan para sa ating
ating mobile school. Pwede kayong mag-donate dyan sa super chat na yan. Makikita ninyo sa baba yung dollar sign. Yan. At si Jun Cybert, oh, kita mo ang malaking utang na loob natin kay Jun Cybert. Siya na yung gumawa ng paraan para tayo ay ma-monetize. Hindi siya ang gumawa ng YouTube channel ko. Shout out kay Genevieve Bao, Genevieve Bautista. Yan ang gumawa ng YouTube channel ko. Ang girlfriend ng aking anak na si Rich Mer. Pero ang nagpa-monetize sa atin ay si Jun Cybert. Okay? Si Jun Cybert talaga. Hindi tayo ma-monetize kundi yan ang nagpa-graduate sa akin ng 400 subscriber. Mantaki mo, 400 subscriber ako nun. Napag-graduate niya ako ng 400, napag-graduate niya ako ng 600. Siyang tumutulong sa akin hanggang sa dumaan. Sabi niya, sabi ko parang wala naman ano, para wala namang hindi nalalaki ng hospital. Sige lang, mag, ano ka lang, magugustuhan din nila. Bandang uli, eh biglang ang nag-boom. Ayan na, eh di nabuhayin ako ng loob. Hindi kami ma-ano, hindi kami ma- ma-monetize dahil madami akong nalalabag sa community guidelines. So, tinanggal ko kalahating sa, yung mga sa 30 videos ko, tinanggal ko para lang ma-monetize. So, yun. Eh, yan si Jun Cybert, napakabuting kaibigan yan. Kaya, please, subscribe niyo yung kanyang channel. Yan o. Pwede kayong mag-donate kayo ng ano, sa ating YouTube channel. Meron tayo diyang super chat. Makikita ninyo sa dollar sign diyan sa baba. Pindutin ninyo yung super chat. Makikita ninyo at yan ay malaking tulong sa ating mobile school. Pag tayo nag-retire na, malapit na. Hinintay ko lang na lumaki yan. Eh, siyempre, huwag muna ngayon, konti pa. Kaya, Jun Cybert, ang mga kwento ng buhay ninyo, pwede ninyo ipadala sa kanya. Panoorin ninyo kayo yung channel. Maaliw kayo. Marami siyang alam. Senior ano namin yan? Senior firearms instructor dito. Napakagaling na instructor. Istrikto, pero magaling. Walang makakalusot na ano dyan. Na mga shooter na yung sinasabi natin na hindi sumusunod sa mga gun safety protocols. Nako, hindi kayo papasakay dyan sa Cybert. Napakagaling na firearms instructor yan. At isa sa mga senior firearms instructor namin. So, maraming thank you. Maraming salamat, Jun Cybert. Huwag niyong kalimutan. Ayan, yung kanyang YouTube channel, bababasa ninyo dyan sa mga chat niya. Mababasa ninyo, Jun Cybert. I-subscribe ninyo siya. At kung sino mag-subscribe dyan, isasali ko sa raffle, mananalo kayo ng sari-saring mga gamit na pang gunsmith. Isa na dun yung Super Blue. Hindi ako nagbibiro sa inyo. Alam nyo, nagbibiro kayo. Itong mga ganito, napakadami ko dito. Mga ganito, papaano ko sa inyo. Marami ito. May walnut stain, may sealer and peeler. Marami yan. Marami akong ganyan. May Super Blue. Basta marami yan. Marami akong paparapol sa inyo. Yung lamang mga nag-subscribe kayo dyan sa Cybert ang sasali ko. Pag hindi kayo subscribe din dyan sa Cybert, hindi kayo kasali sa raffle. Eh, ang dami kaya nun. Kahon-kahon yung ganyan ko. Hindi, totoo nga. Hindi ako nagbibiro na magpaparapol ako nyan. Ang lahat ng kasali lamang ay yung mga subscriber ni dyan sa Cybert. Okay. Totoo yan. Papakita ko pa sa inyo yung mga kahong-kahong ko niya. Bakit kayo naniniwala eh. Ito. Marami akong ganito. Ito. Marami yan. Oh. Hindi lang. Ay, napakadami po. Ayan o. Oh. Pero hindi naman kahong-kahong ng ipaparapol ko. Isa-isa lang ganito. Oh. Matatanggap ninyo yan at matatanggap ninyo yan. Ah. Ayan, si John Trista naman, hindi naman nagpadala ng ano. Hindi naman nagpadala ng ID niya. Valid ID, Mr. Tristan. Valid ID. Ang kailangan ko. Hindi ko kayo ma-subscribe kung wala kayong valid ID na pinapadala sa akin. Okay?
Ayan, Diyos ahay, nag-subscribe na sa iyo si Tristan. So, magiging kasali yan sa ano, magiging kasali yan sa, ay kahit yun. Madali naman magpadala niyan. Okay. Kaya, yung aking ano sa inyo, o mag-ano kayo sa ano, tingnan ninyo yung ating ano, super chat, baka gusto nyo mag-donate sa ating ano, yan naman ay para rin sa inyo, pupunta rin sa inyo yan. Kakaroon tayo ng sa mobile school. Pre, mobile school, malaking halaga niyan, hindi naman tayo bibigyan ng gobyerno ng budget yan eh. Kaya tayo na lang gagawa ng budget natin. Okay? Okay, maraming salamat sa mga 12,000 viewers. Aba, may nagpadala ng ano? Sino to? Nagpadala ng 142 pesos. Tingnan natin kung sino nagpadala. Pasalamatan natin. Okay, okay, okay. Ayan. Padala si Jun Cybert ng ano? $2. Maraming salamat. Maraming thank you. Yan yung sa Super Chat. Walang problema kung anong natapos ninyo. Kahit wala kayo natapos, basta may ID kayo. Oh. Okay. Yung panoorin ninyo yung ano, yung composed video sa Hybert na babangon tayo. Tama-tama sa pandemya yun. Nasa kanyang YouTube channel. Pakaraming viewers nun. Marami na kagustan. Okay. Ayan na. At tayo ay malapit na magtapos. Kung wala nang babati, wala nang magtatanong. Hanggang sa pag muli nating pagkikita. Okay, inulit ko. Shout out to Second Lieutenant Jennifer Williams ng US Army. Keep safe. Okay. Tataposin na natin ito at tayo ay mag-umpisa na ng ating trabaho. Sayang nga eh, hindi ako pwede magpakita ng, kung pwede ko lang ipakita sa inyo ang aking mga ginagawa ditong baril sa live, matutuwa kayo. Kaso nga lang, hindi pinahintulutan. O, nakikita ba ninyo yung patas ng mga shotgun na yan, mga rifle na yan? Limang shotgun yan, gagawin natin mga rifles. Hindi talaga pinapayagan ni YouTube eh. Kaya kailangan sumunod tayo sa community guidelines. So, ito ang inyong Pinoy parang instructor na gunsmith din naman. Na yung ating gunsmith, Pinoy gunsmith ay wala na. Ito si John Tristan, gusto talaga ito maging gunsmith eh. Wala lang ID dito sa akin eh. Kaya hindi ko masali-sali. Okay. Wala na kayong ano hanggang sa muling sa Tuesday maglalive uli at pipiliti kong makapaglive uli sa inyo at magtuturo. Okay, nagpahabol si Bersi Lumupog. Mabuhay kayo sir, mabuhay rin, mabuhay tayong lahat mga ka-trigger, mga ka-gasmit. At inaasahan ko na dadami pa ang susunod sa aking mga yapak sapagkat bibihira lamang po ang gunsmith. Bibihira lamang. Kukunti lang. Dahil lang nga sa walang school sa Pilipinas. Kaya ito'y naisipan kong magturo.
At ito'y ginawa, gagawin ko ng mission sa aking buhay. Ang pagtuturo nito. Hindi ko ito tatantanan hanggat hindi naglalabasa ng mga galing na gunsmith. Okay, at maraming salamat sa mga gunsmith na sumusuporta sa atin. Kung saan man panig kayo ng mundo, mga FW, mabuhay tayong lahat at tayo ang mga buhay na bayani na inaapi ng uwa. Okay. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you very much.